Nalibat siguro sila. Paniud to na mo, paniud to. Dili mo bawato yung papa ka, day? Okay ra ko eh. Dawata lang, day. Hi dyan sa inyo, Benji, Tabarda. Hi. Hi. Japan eh. Sige. Gano di, oh? Wala man Gahang. sa ako. Di na ko- Sige, chat pa mo. Ha, shot pa more. Chat pa, chat. Shot pa tate. Gusto on. Ano, dili ko kasi. 24. Sayang ang load nga gihatag sa ko. O, dili man masend. Nga naman. Ginagamit. Richie. Ay, hi kay Papa Rans. Papa Rans, hello. Okay ako, Papa Rans. Watching No? from Bula. Kumusta ang mga bula diha? Kumusta mga kuwan di ako sa bula, mga isda. Bukal. Mga isda di ako sa bula. Nakatulog na si Uncle. Nakatulog daw ka, Cole? Ko sa gawas. Ah. Ano ka? Sabay daw may pangyod to. Asa? Isa na. Baby, I need Ay, your hi love. kay Vince Horton. Regards naman kay Paring George. Baby, I wanna show you. Kay Romeo Rios. Pakihay ko kay Remark sa You know MC. that we've waited long enough. MC. Na MC. Manila City. O Metro City. So I try to be all you want me to. And it's hard, but baby, it's worth it all for you. And it hurts making me wait for you this way. I can't go on. So come on and take me now. Take my love. Make come true the feelings I've been dreaming of. Take me now. Take me fast. You can trust in me. Our love will ever last. Sa uhaw dahil ng MC. Romeo Reyes. We haven't known each other long, but still, something so right just can't be wrong. Besides, it ought to be up to me and you when it's time for each other. I live for the day we live as one. Look back over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come on and take Uhaw. Sa eskwelahan. Hi. Shout out sa Barangay Ligaya sa Bilog. Gahang lagi na eh. Tungkol sa kadaghay message na naghang. Ay, happy viewing sa inyong tanan di ha. Salamat. Ikaw po ninyo ang ato ang kuan Facebook Live like and share no. Ayun. Alaala na iniwan mo. Kapag naisip ko, nalulungkot ako. Nagtatanong kung bakit iniwan mo. Bakit tayo'y nagkalayo. Alaala ng ating mga nakaraan. Dala ha, minus sa minute ha. Chat. Alay. Romeo. Ano sila basta Romeo daw? Doon bayad. Ay, oo. Wala nagbulag mi. Ayay ka. Dagan kay bayad magsunod-sunod sa iya. Sa ato apa di ay gwapo jud na siya. Gwapo Uy, si ayaw mo Romeo. kumpiyansa sa bayot ha, kay makatakbo jud bayad ning bayot. Mga nakaraan. Kapag kapiling ka, anong
pa ba sapat ang pagmamahal ko?